first year anniversary ng Surprise Food Deliver ko. Meron po kami mga pa-free sa inyo, sa mga nag-aano ng mga package, birthday anniversary, tapos sa lahat po ng package namin. Meron pong sling bag, women's bag, 3-in-1 towel, portable na. Ay, so napili ni ate na nagpa-surprise na ate Marites is itong sling bag. So, Surprise Food Deliver ko ay nandito ngayon sa Barangay Castaño, Pusurubio, Pangasinan. Para ihatid kay Ma'am Erlinda Bambilya na nagsaselebrate ng kanyang ika-79th birthday, kay Ma'am Rosie Bambilya na nagsaselebrate ng kanyang ika-57th birthday, at kay Ma'am Rosie Hinirao na nag-birthday ngayon para sa kanyang ika-51st birthday. At ang nagpa-surprise sa kanila ay walang iba kundi si Ma'am Marites Binasoy all the way from Kuwait, Kingdom of Saudi Arabia. So ayan guys, tara na at samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanilang magiging reaksyon sa kanilang pa-surprise na ito. So isa na sasabihin ko sa inyo. Sino po yung tatlong nananasin niya? Tatlo si si Nanay Erlinda siya na may birthday. Tapos siya panganay kami si Nanay Erlinda. Ate Rosie Hinarao. Si Ate Rosie na Bambilya. Nanay. Sino po sa inyong tatlo ang member ng Fortress? Dati si Nanay ang Fortress. Sa mga apo niya. Naganda na fingerprint password. Kaya na-transfer yung... Pero dapat yun, Nanay, dalawa yun magkaiba sa senior, magkaiba po sa Fortress. Dapat yun. Yung Fortress niya na-transfer sa kapatid kong isa. Sa isang kapatid ko. Kaya senior lang siya. Sa senior lang siya. Magkano tinatanggap ni Nanay sa senior? 500 dollars. Later, ingat. Mahigit na po 1,000. Bali, tatlong bata at saka Ate po lang na? Rosalinda po. Ilan ang dependent mo? 2. Ako. Si Nanay po? Senior siya. Senior citizen siya. Pero bakit napili pa siya na mabibigyan namin ng ayuda? Ilan ang dependent ni Nanay? Sa senior o sa Fortress? Sa senior po ate. Siya na lang. Si tatay, buhay pa ba si tatay? Patay na po. Patay na. Pero ang nakatira sa sino nag-aalaga sa kanya? Mga apo niya. Mga apo na lahat. Ilan ang nakatira sa kanya? Dalawang apo. Yung mga Fortress niya. Ate Rosie, Bambilya. Yeah, ilan ang dependent niya ate?
Isa lang. Sige, isa na lang po. Isang PWD. Ate, magkano tinatanggap mo sa isang anak? Dalawang. 3,300. Sa hirap lang buhay na. Kasi tindera. Wala na po ba tayo magpapagsagaan? Wala po na sa mga. Ay, wala akong madam. Tindera lang po kami. Kung may paninda sa tao. May peso po kayo sa tayo. Wala madam. House to house. Kasi na wala akong trabaho. Si husband po. Yung pa-extra lang. Ayan, so mapalad po tayo. Kayong tatlo na ano. So, ngayon po nanay, iimbitahan po namin kayo sa munisipyo para doon po tayo magpirmahan para alam din po nila doon. Sandali lang naman po yun. Yes po, ngayon na po. Kasi wala na rin po kami oras Kaya ngayon po tayo pupunta doon. Inutusan lang din po kasi ako ng munisipyo para po ma-interview kayo at tignan kung ano ng kalagayan ninyo. Ito po ang binigay na address. Hindi rin pala kayo dito nakatirang lahat. Ako Ikaw lang po. ate, Sila dito si sila. nanay ang dito. Sa akin sa Hawaii. Sa Hawaii. Ako si Supo ako. Kasama ng Pusurubyo ate. Mother ko po. Bakit ka pa nasama ng Pusurubyo? Mother ko. Bakit po Bambilya ang apelyido? Hindi po kayo kasal ni Kuya. Kasal po kami. Mother ko. Opo, pero bakit Bambilya ang ginamit na pinoward na Hiniraw. Hiniraw siya. hiniraw. Si ate na Bambilya. Ay, pusada dati. Ayun. Nalilito ako kasi dalawang Rosie. Kaya nalilito ako. Ayan, pasensya na. So, ayan, tara na. Punta muna tayo sa munisipyo. Saglit na. Ayaw po. Ayaw mo, te? Ay, gusto mo madam. Ano ba siya na po ata? Hindi po pwede, mami. Kailangan kasama ka. Hindi ka na. Ito, may sasakyan ako, mami. Ayan ang may sasakyan ako. Babalik din lang kayo. Babalik din tayo agad. Ito-door to door kita. Diba? Oh, yan. Ito-door to door kita. Ayan, pakibukas na lang po. Dito na lang po kayo sumakay na para madaling sumakay. Para madaling sumakay, para hindi mahirapan si nanay. Nasira naman. Happy birthday! Saan si nanay na siya? Alam niyo ba kung sino nagpapapay dito sa inyo? Sa South South na isa. Umiyak ko sa atin. Dalawang Rose at San si Ismael.
Gusto ko munang hingan ng ng message. Nanay. Bakal daw. Search your heart, search your soul. Ay, salamat po si kayo. Happy birthday. Happy birthday na! Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me Kartuan minutes. Okay, mama. Salamat. 100 years. Mahigit pa sa 100 years. Thank you. Nay, happy birthday. I love you. left too high. Take me out of Hindi na nag-mic si ate. I would give. Happy birthday. Don't tell me it's not worth fighting for. Can't help it. It's nothing. Magandang hapon po sa inyo lahat na dumalo. Sana itong ginawa natin, mga birthday ng ilan ko, yung ipag ko maganda at yung asawa ko, ay! Sana yung panahon na ito, hindi na sana maubos yung panahon na gagalingan tayo sa kwan yung mahal ko to si Tatlo, pati yung photographer. Ang dami namin photographer, kuya. Alam siguro, ang hirap ng buhay ng biyanan ko. Kaya, bawat araw, gabi, ay sana ang tabayaan tayo mo aming pigilda, katalko. At tayo nga baybayan siya at kalaran. Totoo yan. Salamat. O sa kiss mo ay. I love you, nanay, tatay. Ay, ipayan ko, ipan ko. Yun lang tayo. I can't help it. It's nothing I want more. Ate Koy, may fireworks. I would fight for you. Hello po, good afternoon. Happy birthday po, Nay. I would die for you. Ate Rosie. You know Ate Rosie. everything I do. Wish ko lang po, sana mas mahaba pa natin pagsasama at 100 years nga, Nay. Happy birthday talaga. Thank you po. What you mean to me. Search your heart. So, nanay, meron pa akong isang sorpresa para sa iyo. Tayo ka, nanay. So, nanay, eto po na nahihilangin mo dahan-dahan, ha? Baka sumabog tayo dito. Basta po ano lumabas dyan, nanay, dahan-dahan lang para hindi tayo sumabog dito, ha? Boom! Sabi niya, takbo na lang. Ha? Sandali, nanay. Lalayo muna ako baka pumutok pa sa inyo. Pumunok isa ka lang. Diyan ka lang, nanay. Huwag na tatawag. Pag kinakabahan ka, mas lalong puputok yan. Alam mo, ang pang-triga ang timer niyan eh. Yung timer niyan, yung pulso ng ano mo. Yung pulso mo. Ha? Tayo dalawa, hindi ako kasali dyan.
Nanay, ang bilis. Pakikita mo lang. Pagalan mo lang. Okay na, nanay. Sige. Dahan-dahan, nanay, ha? Taas mo. Taas, nanay. Dalawang kamay. Sige. Ayan. Kalmado si nanay. Kayo. Ayan. Ayan. Surprise para sa isa. Ayaw ko ng pera? Ayun, dito. Pagkatapos niyan, itupi mo ng gano'n. Oh. Meron pa yung nanay, mahaba yan, 1 kilometro yan, hindi tayo makatapos dito. Ang pinangkapayan yan. Oo. Sige nanay, itupi. Ayan, surprise! Ayan, sige pa nanay. Meron pa. Ayan pa. Wala na yung Isa pa nanay. Sige pa. Ayaw mo nun, marami. Mahaba naman na. Ayan. Mahaba daw de. Ayan. Sige pa nanay. Sige pa. Ayan. Sige pa. More. Ayan dami. Sige pa nanay. Ayan. Sige pa. Mahaba yung nanay. Sabi ko sa inyo, tayo matatapos dito eh. Ayan baba. Sige pa nanay. Mamayang gabi. Ha? Nagkarikan na si nanay. Nawala na. I'd lie for you, walk the world for you. Sa'yo! Nay, bibigyan mo ng ganap. Hindi pa akong dapat mong pasalamatan dyan. Mamaya, sasabihin ko kung sino nagpa-surprise niyan, ha? Naupo ka muna, nanay. Naku, nanginginig si nanay, promise. Happy birthday sa dalawa kong hipag, Ate Rosie. Sa hipag ko, Rosie. Kaya nandito talaga ako kanina. Sana bigyan pa kayo ni Lord ng mahabang buhay at always strong. Good health. Love you both sa inyong dalawa. Ingatan ninyo palagi ang sarili nyo. Once again, happy birthday mga ate ko. Ito nanay, love letter para sa'yo. Mahaba-haba ito. Abot tayo na gabi dito. Happy birthday sa pinakamamahal naming nanay. Naway bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay at marami pang taong celebrate iyong pagkakaroon. At sana wish ko po sa iyo, nanay ko, maging malakas ka pa palagi at layo ka ni God sa anumang sakit. At nay, pasensya na po kayo sa tuwing birthday ninyo ay wala ako dyan, pati ako mo. Na si Jomar at Julina dahil po sa pandemic na to. Kaya di sila makauwi kahit gusto nilang makasama ka sa birthday mo. Para man lang sana maparamdam namin sa'yo kung gaano ka ang aming kamahal. Wala man na si tatay, sigurado ako masayang-masaya yun na nakikita kang masaya. Lalong-lalo na sa ganitong sitwasyon at birthday mo na. Nanay ko, ito lang po sana hihilingin ko sa'yo. Ingatan mo ang sarili mo para sa pangako at tabi kita sa pagpili. Na pinapangarap mo sa ayaw na Sorry, yung kay Rolda. lahat ng pangarap mo at pangarap natin. Once again, Nay, happy birthday sa'yo. At naiyak ako. Natawanan tuloy ako ng isa ko mapagmahal na ako na si Ana. Love you and I miss you ko. At sana sa punting surprise akong ito'y napasaya ka. There's no love like your love. No one Nanay, buksan ko na. could give more love. There's nowhere unless you're there all the time. Ayan, nanay, puro chocolate na naman. All the way, yeah. Ayan. Ate, gusto mo bang buksan natin o hindi na? Buksan mo daw, nanay, para makita. Paano na mag-ayun?
Ayan. Buksan mo na naman. Ayan, banana. I'd lie for you, walk the world for you, I would die for you. Ayun. Ate, buksan mo rin ang regalo mo. No, it's true. Everything I do. Ay, sa Ate Rosie Bambilya naman. Ayan, ang regalo mo. Ate, pakibuksan mo. Oh, dito. Do it for me. Look into my May eyes. sasabihin mo kay nanay. Happy birthday daw nanay. Abot mo na yung ano niya. Nanay, ayan pa ang isang sorpresa namin para sa'yo. Sorpresa nila para sa'yo. Ilusan mo. Search your soul. Ayan. Yakap daw, anak. Yakap daw. Yakap daw kay nanay. Ayan. Me, it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth. Ilan ang pera ni nanay? No, it's true. Everything I do it for you. Ang nagpa-surprise sa inyo ay si Ate Marites To your heart. Inasoy na nasa all the way from Kuwait. Take me as I am. Take my life. I would give it all. I would sacrifice. Don't tell me it's not worth fighting for. I can't help it. It's nothing I want more. You know it's true. Everything I do, do it for Nay, happy birthday! There's no love. Happy birthday from ako, Jenna! Ayan, ang dami regalo na yan. Puro talaga chocolate. Nay, sasakit ngipin niyo. Pwedeng pumunang. Natatawa siya. Joke-joke lang nanay ha. Thank you, anak. So nanay, hindi ako surprise mag-deliver ko. Happy birthday sa inyo. Let's sa inyong tatlo. Ate Rosie Bambilya, Ate Rosie Hinira. Nanay, happy birthday. We wish you all the best. Sana hindi to yung huling pagkikita natin nanay. Yan. Magpalakas ka pa nanay. Maraming pang birthday ang darating sa iyo. So ayan guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise mag-deliver ko kay Miss Maylene Palaban. Para updated po kayo palagi sa mga videos na ina-upload natin. Lagi lang pong tatandaan, keep safe everyone. Every gising is a blessing.